Welcome Europeans! For today's video, maglalakad tayo sa nature. At hindi lang tayo ang nandito, mayroon ding naglalakad na may daladalang aso. Kapag may kasama kang aso, mayroon kang daladalang plastic. Kasi kapag magpupo ang aso mong dala, kailangan mo itong pulutin. Hindi pwedeng iwanan mo lang. Kaya ayan, pati ang aso nag-i-enjoy din sa paglalakad. At may damit pa yan. Ang aso nila, dinadamitan din kasi malamig. Sige, patuloy sa paglalakad kasi medyo malayo pa ang lalakarin natin. Everybody have a dog. At ayun na nga, nagpupo na ang aso at pinulot ng mayari. Sige pa, lakad pa kasi malayo pa ang lalakarin. Are you ready to go around? Ani, Hello? I'm not sure. Yeah. Genau, und so haben wir uns wieder Kakao aufgehört. So. Okay. Do you want to try? Okay. Misschien dangerous, hè? Ah ja, gevaarlijk. Is slippery. Oh boy. Ang tubig naging. Ang lawa ay naging ice. Hindi mo na ito makikita dahil nag-ice na ang tubig. Ano for fuck? Ganyan. Yeah. Upuan, nagkaroon ng snow.
somebody walking with a dog. And here, it's not free. Hmm? Hmm? I can let them go ahead. Walk so. Mayroong nakasunod sa amin na maraming tao. Sabi ko, maupaunahin natin sila. Kasi ang bagal namin maglakad. Tingnan mo yung paligid. Puro ice. Minsan sa area na ito makakita ka ng reindeer na naglalakad din. Pero sa ngayon, wala. Wala kaming nakitang reindeer. Where's my shoes? Okay, let's go. And the reindeer. Mimir. Last year we saw the reindeer. Thank you for watching. Until my next video.